requesting the SALN because it's part of our culture of transparency. At kung may transparency ang mga public servant, may accountability rin sa tao. So, dapat gawin natin simple, gawin rin natin mas mabilis, at gawin natin transparent yung proseso. We also need to balance yung mga nagre-request na ginagamit yun sa panghaharas. So pwede naman tayong maglagay ng safeguards. For example, kung sino yung mga magre-request, dapat legitimate na mga enterprise or legitimate na mga personalities. Pero mabilis dapat. Hindi pwedeng kasi from my interpretation of the threshold, dadaan pa sa plenaryo. Pag dumaan sa plenaryo, alam naman natin, ang tagal-tagal bago lumabas. In effect, pag sinasabi mapagdadaan sa plenaryo, parang ayaw mo na rin magbigay. So, the process should be transparent. It has to be easy, and it has to be mabilis makuha yung official document.